Alright mga boss, magandang araw sa ating lahat mga bossing. Kumusta na kayo mga bossing? Ngayon mga bossing, mag-unbox tayo ng motor plate mga bossing. Order ko galing sa sa EJ car plate mga boss. Ito na siya mga bossing, dumating na mga bossing. I-unbox lang natin mga bossing. Ito siya mga bossing, oh. Nakabalot pa galing sa G&T Express, mga boss. Ayan, bubuksan natin mga boss. Pero ipapakita to nyo muna mga boss yung order ko mga boss. Yun ang yan mga boss, yan ang order ko. Yung number na yan ang plate ko dati mga boss, kasi nasira na yung plate ko. May number siya mga boss, yan ipapakita ko sa inyo. Yan ang number 0701 557521. Yan mga boss. Tapos sa ibaba may pangalan na Boss Yoko. Region 7 yan mga boss. Doik sa mga boss. Pakita ko sa inyo kung tama ba to yung order ko mga boss. Ayun mga bossing, bubuksan natin mga boss. Tingnan natin kung tama ba ito sa loob mga boss. Yung number nito 0701 557521. Shoko sa baba. Region 7 do exam. Tingnan natin mga boss. Unbox na natin mga boss. Hindi natin patatagalin pa. Ano kayo mag-unbox? Ganito pala. Ayan. So, mga boss, G&T. Ito. Ito na mga boss. Tama pala mga bossing. Tama. Tingnan natin. 0701 557521. Tama naman mga bossing. Tama naman pala mga boss. Region 7. Tapos Bosyoko do exam. Tama mga boss Kala ko na-scam na ako boss. Maganda naman boss Ito yung niya. Maganda naman yung quality niya mga boss Makapal siya mga boss. Tapos parang original talaga, parang galing sa LTO mga boss. Pero sa sa EG Metal galing sa EG car plates mga boss. Maganda pala boss. Ito mga boss Tama mga boss, tama naman. Honda Bosyoko do Exa mga boss Tama naman maganda. Yan mga boss. Papalitan na yung ko mga boss, yung plaka. Ay hindi naman yung plaka mga boss temporary lang yun, registered mga boss. Kasi nabalit na mga boss. Kasi yung mga boss yung dati mga boss. Ito bali na mga boss baliktad. Yan. Ito mga boss ito yung dati. Pinalitan ko na mga boss. Hindi ito basta-basta mabalik mga boss Kasi sobrang kapal mga boss. Makapal tanggalin. Yan. Yan, maganda mga boss Bagong-bago mga boss. Wow naman! Wow! Wow! Oh my God! Nabili ko ito ng mga boss halagang 280. Tapos may shipping fee na 125. Bali 405 mga boss. Tapos may cargo pa sa rider mga boss 30 pesos. Naging 435 mga boss. Pero okay naman mga boss. Maganda naman, kahit 500 pa to. Okay lang mga boss. Maganda naman yun mga boss. Hindi basta-basta mababali ito mga boss. Sobrang tigas mga boss
Kapal mga boss, oh. Yan. 6mm yung ano niya. 4mm pala yung ano niya. Yung thick. Tapos, yan mga boss. Sobrang ganda. Okay na tamo, busy. Okay mga boss. Ito, kung gusto nyo mag-order. Ito mga boss, kung gusto nyo mag-order ng ano, plaka. Ito, pwede rin kayo mag-PM sa akin. O kung saan kayo pwede mag-order, ha. Hindi to scam mga bossing, oh. Maganda talaga siya mga boss. Yan, hindi kayo logi sa ano, presyo niya. Kasi cheap naman yung presyo niya eh. So 80 lang, tapos shopping fee 125. Bali ano, 430 lang to mga boss. Okay naman mga boss. Eh. Maganda mga bossing. Okay to para sa akin mga boss. Okay, shout out muna tayo mga bossing. Shout out pala kay ano, kay KLT Mindanao Vlog. Shout out sa iyo. Tapos Sangkay Joey Motovlog, ni AIDS Kagas, at saka ano, ni Podology by Doctor, Podology by Doctor. Tsaka shout out ni Timo Channel TV. Tsaka shout out ni Sammy Boy Vlog Official. Tsaka ni ano mga boss, shout out ni Poknoy Official mga boss. Yan, shout out sa inyong ito mga bossing. Okay? Yun lang mga bossing. Maraming salamat mga boss.